I gave you my heart. So hello guys! Welcome to Jakia's Vlog. So as you can see, nasa sasakyan po kami. Halata naman. So biglaan po kami in-invite na aming kasama. Hey kuya! Shout out! Shout out! So ito na naman po ako. No, Yan, wala na po kami alam sabihin. Yeah guys, so hindi po namin alam sa kami papunta ngayon. Biglaan lakad-lakad tayo, in-invite kami ng aming kapatid na mag-fellowship. And shoutout po sa mga kasama po namin dyan. Guys, paano po sa kanila, pa-shoutout. Kay Abby, kay Kathleen. Yeah. Miss na namin kayo. So kanina po kasi gusto nila sumama. Kaso dahil lockdown pa din ang Arayat, ang Pampanga. So hindi po namin sila pwede isama dahil underage sila. So kami, above age na po. So hindi po namin alam sa may pupunta. Bahala na po mamaya. So see you guys later. Yeah. Parang di naman po tayo mainip sa ating biyahe. So, anong naisipan mo, Kuya Rodel? Bakit mo kami in-invite? Para introduce yung So, networking po pala to. So, business po pala. Networking. So, yun guys, hintayin niyo po yung page ni Kuya Rodel. Meron po siyang business. Ano yung pangalan? JRN's Pizza. Ayan? JRN's Pizza. JRS? N tapos JRN? S tapos papasukin. JRN's Pizza. So guys, hintayin nyo lang po yung page ni Kuya Rodel. Ilalike po natin yun. Kasi maliit po yung mata ko ngayon. So hindi po ako si Jakia. Ito po siya. So dahil nahihiya po siya mag-vlog, ako po yung nag-take over sa vlog niya. Anong ibig sabihin mo? Ano? Bakal mukha mo! So guys, sabi po nila wala po akong hiya. Hindi naman po halata. Guys, nandito na po kami sa SM Pampanga. Anak ko po kami parking. So, na-miss po namin ng SM. Halos 4 months yata kami hindi nakapunta dito. 5 months? 5 months pa. And guys, see you guys later. Alam po, kung makakapasok kami kasi wala po kami dalang faceshield. So, tingnan natin kung makakapasok tayo. Saan makapasok? So, tingnan nyo guys.
Baka pagalitan na kami ni Kuya na mag-video kaya mamaya na lang. Okay, see guys later. Namin sa kabilang gate kung makakapasok kami. I hope so. So napakasaya po ng vlog na to.